Tara Kalapangan, sabayan niyo po akong kumain. Kain po tayo. Hindi ko po ito mauubos ang isang buong manok. Kasi may naghihintay pa sa akin. Matapos ko kumain. Pagkatapos kong kumain, may naghihintay sa akin. May naghihintay pala sa manok, hindi sa akin. Wow, ang sauce niyo po. Tingnan niyo po ang sauce. Napaka-creamy ng sauce. Napaka-juicy. Sweet and sour. Tapos medyo pagkaalat. Pero hindi siya maanghang. Tingnan niyo po. First bite po tayo. Mm. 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 Oh, tingnan niyo po ang sarap. Mm. Mm. Ang juicy niya as in. Mm? Mm. Mm. Tingnan niyo po. Sarap tingnan, di ba? Napaka-juicy. Wow. Mm.
Lagyan natin ng sauce ang kanin. Wow. Mm. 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 Ang lasa niyo pa, ang lasa niya po ay magkasing lasa ng andoks at mang inasal. Combination. Mm. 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 Ay! Ano ba to? Ang kain ba to? Lasa. First bite po, hindi po ako mahilig sa matamis, pero itong cake na to, hindi siya masyadong matamis. Sarap niya. Bali, nag-sale po siya sa isang supermarket dito, which is 19.95 dirham lang po ng isang cake na. Almost 200 260 255 sa Pinas. 255 lang po sa Pinas, pero pag sa Pinas to na cake, parang hindi to 255, more than 500 to. Pag ganitong style, ang ganda niya po. Bali, tira po to nung kaibigan ko nag-birthday kahapon. First bite tayo. Mm. Mm. Wow.
Mm.